Paano nga ba mag-order ng certified true copy ng titulo natin? Online lang. By the way, kung first time mo sa channel natin at gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Nandito tayo sa website ng LRA or Land Registration Authority. Yung website is eSerbisyo.lra.gov.ph at mag-request tayo ng titulo o yung kopya ng titulo online. Also, ang gamit ko nga pala ngayon ay yung computer ko. Pero kung ang gamit nyo yung phone ninyo, pwede rin naman. Pumunta ako sa same website. Yan yung eSerbisyo.lra.gov.ph. At mula dito, ang gagawin nyo lang, i-close ko lang to, and i-tap natin or i-click natin tong request now. Since wala pa tayong account sa LRA, mag-register muna tayo. Click ko tong register. At i-provide yung mga information na hihingin dito. Kung makapansin nyo, pareho lang yung info na hinihingi. So, ang gagamitin ko from here, yung computer ko na lang. But, kung ano man yung gamit inyo, mapa cellphone man yan, computer, as long as nasa tamang website kayo, pareho lang yung mga hinging info at yung magiging proseso. So, kaplatihin ko lang to. Dito sa birthday, dapat at least 18 years old. Pwede nyo i-click itong calendar. Sa akin, ganyan na lang. Tapos, i-update ko na lang to. Gender. And then, email address ninyo. Yung email address, twice siyang i-enter. So, paste ko siya dito or i-retype ko siya dito. Cellphone number naman. Next is yung delivery address. Since online yung gagawin nating application nung titulo, yung kopya nun, i-deliver dito sa address na inalagay natin. So, okay na ako sa address. This time, yung username naman. At least 8 characters yung password. Ito yung criteria niyan. Twice i-enter yung password. Lastly, yung security question. Kailangan tandaan natin, isasagot natin dito. Halimbawa, what is your favorite place? And then, ang sagot ko dito ay Manila. Kung ano yung pagkakasagot ko dito, halimbawa, big letter yung M, ganun din yung magiging sagot ko moving forward. Kasi kung ilalagay ko ay small letter M, hindi magmamatch. So, okay na ako lahat. By the way, pwede nyong i-click itong eye icon para makita nyo kung tama yung password. Katulad nito, hindi pala nag-match. So, pwede kong mabago. Hide ko lang. And then, i-check nyo na lang tong I agree. Pwede nyo basahin yung terms and condition by clicking this link. Pero sa akin, okay na. Check din tong I'm not a robot and then click tong submit. At hintayin lang natin na mag-fully load. Ayun na, ang bilis lang. Click ko tong close. Also, may receive din kayo sa email ninyo. Please click the link to activate your account. So, click natin yan. At ilagay dito yung code or yung OTP na ma-receive sa text. Click ko tong submit. So, pinadala siya sa phone number and sa email na din. And ito na, validated na yung email. To continue, click here. And then, mag-login lang tayo gamit yung user ID and password natin kanina. Close ko lang to. Login. And click natin tong login na button. Pag nag-login tayo, kailangan ulit ng OTP. Pinadala sa email or sa text. Ito yung halimbawa ng OTP na ma-receive ninyo. Merong reference number, merong OTP. Huwag gamitin yung reference number instead itong OTP sa dulo. Click ulit yung submit. At ito na, pwede na tayo mag-request ng certified true copy o yung CTC nga o yung kopya ng titulo natin. Sa requester information, naka-grade out kung ano man yung ginamit nating info or yung details na nag-sign up tayo kanina, yun na yung nakalagay dapat dito or yun na dapat yung kukunin ng system. So ito, nag-update na, nag-appear yung name ko. Also, yung address ko, nag-appear na din dito. Pwede mo tong i-update by clicking this, pero sa akin hindi na. And then, mag-add title tayo dito. Registry of Deeds, kung ano yung pinakamalapit sa inyo. So, may guide dito kung ano nga bang branch iyon. Halimbawa, makikita siya dito sa bandang taas. Close natin. Select RD. Halimbawa, ito. Title type, TCT, OCT, or CCT. Ito yung pang-condo. Halimbawa, ito. Title number. And the number of copies, kung 1 lang, i-click lang tong save. So, andito na, meron ng amount dito. Pwede ko nga palang i-edit ito just in case na nagkamali ako ng details na pin-provide. Close ko lang yan. Click natin tong view. Ito yung breakdown nung fees. In total, magiging 759 siya.
Click natin tong submit request. Ito yung mga reminders, dapat tama yung mga information na pin-provide natin. Kung sakaling hindi tayo makakapag-claim ng mismong title, kailangan meron tayong iwan na valid ID. And also yung authorization letter na din. Maximum of 2 delivery attempts lang yung gagawin nila. I-make sure na lang din na may tao sa bahay para ma-claim, para nga naman hindi magkaroon ng issue sa pag-claim or pag-receive nitong title. Click ko yung submit. Are you sure you want to forward with payment? Click ko yung yes. Transaction has been successfully forwarded for payment. So, click ko tong close. From here, ang status na ay payment pending. Click ko tong make payment. Kapag okay na, nag-upload na yung info, scroll down tayo, click ko tong make payment. Oops. Medyo matagal lang mag-load lahat ng info nila sa isang website. Kanina nga blanco to, ngayon nag-appear na. This time, pwede tayo magbayad gamit yung debit or credit card natin. Merong processing fee na 1.5%. So, sa 1% ng 759, ayan yung magiging charge, nasa 7.59. So, parang pareho lang din naman almost, whether it's Land Bank, GCash, or Maya. Piliin ko yung sa GCash. Make payment tayo. Piliin ko ulit tong GCash. I-make sure lang na yung gagamitin nyo nga palang wallet ay may enough na balance. Click ko tong next. I-enter dito yung code na ma-receive dun sa phone na nakalink sa GCash account naman. Na-receive ko na. Wag nyo ibibigay sa ibang tao yung mga OTP na na-receive ninyo. It means scammer sila. Dapat walang nagtatanong yan sa inyo. Na-enter ko na rin yung MPIN. Click ko yung next. And then, may enough naman akong balance. Click ko na tong pay. Meron na ditong reference number and eto na, payment successful. Lagay nyo rito yung email address ninyo para may kopya kayo ng proof of payment. And then back to merchant or hintayin nyo na lang tong countdown. Sa akin, hintayin ko na lang. Medyo matagal, so back to merchant na lang tayo. Also, may ma-receive nga rin pala kayong text from LRA services about this transaction. Shortly, nag-load na rin siya. Buti na lang hindi ko kinlose yung browser kahit medyo matagal nag-load. Ito yung reference number para sa payment na ginawa natin. So, back to homepage tayo. Let's see kung ano yung mangyayari. Halimbawa, may request tayo. And ito na siya. Application status is paid na siya. So, for now, hintayin na lang natin na ma-deliver itong title mismo. Gagawa rin kami ng update. Sa video dito sa bandang baba, ipapublish namin or ilalagay namin yan dito. Pwede nyo nang i-check kung ano man yung nangyari, kung nagkaroon ba ng issue, and ano pa yung iba natin dapat malaman. Sana nakatulong tong video na to, and see you sa mga next videos. Bye-bye!